Bakit ka dyan? Ba't wala na akong pera dito? Kinuha mo na naman. Pinabayad ko ng utang kay Uncle Berting. Ayun na puro ka kasi utang. Dati ikaw yung nagpapautang, di ba? Nalugi nga akong Bombay. Ay, naku, yun ang sinasabi ko sa'yo eh. Oo. Ngayon, Kaya, ano gagawin natin? uwi tayo ng Ilagan. Ano? Uwi na naman tayo? Oo, uwi tayo. Kakauwi lang natin. Di ba, pag umuwi tayo din eh, tapos pag uuwi na tayo dito, binibigyan na lang ng pera yan. Eh, ikaw lang naman nakikinabang. Hoy, yung inutang ko, pinabayad ko ng lending mo. Ay, oo nga pala. Ano? Sige, gagayak na ako? Ngayon na kayo. Oo, okay na. Tara na ngayon na. Uwi na tayo ngayon. Hindi kaya sila, magtataka? Isang araw pa lang tayo dito. Alam, isang araw pa lang tayo nakakauwi, tapos babalik din naman tayo doon. Ako, Diyos ko, mukhang pera na talaga tayo. Gagayak na ako. Gagayak ka na? Oo. Sige, gagayak na rin ako. Oh, Mal. Dito na tayo. Oo nga, bilis natin no. Kaya nga, tignan mo, Andiyan na sila, Inang. Pag nakita mo si Inang, si Amang, tsaka sila Kuya, pagblisin mo yung anak mo, ha? Naku, naku, pera yan, mahal. Oo, pati ikaw, mag-bless ka din. May mo 1,000 pa yan. Dalian mo, kunin mo agad yung anak mo. Bless ka agad kay Kuya kay Tito Larry at si Ka-bless at si Kabaak para may pera ka na Para may panggatas. Pwede panggatas natin. Alam mo, mahal. Strategy ba? Strategy, alam mo yon? Kung walang-wala ka na, umuwi ka na. Ay, tama. Tama yan. Karan. Oo, kahit one day pa lang tayo. Mga my friend. Da ka man na, kurak no ito nung umay nga, buwalang kape sa mga fight. Mamimiss kayo nga rat. Bless Tito. Awit mo lang. Bless Tito. Da ka man ay? Siyempre. Kuha ata. Masirok yung tulad na ito na dati anak yun. Tapi, Ayun. Nick, ang muna pitek, bilis sa sabi. Hingi. Testing. Ayun! Ano mo pwede ka? Good job yan nakong ko. Gawin mo. Sa mati, tungtungan, next month kayo pa yung may balay. Next month, mamimiss kong rodain ng 15 kayo. Oh, ba makalawas na, da ka man ay? Ewe. Paano yung ano? Yung testing? Hingi. Very good. Magkakasundo tayo anak ko. Delikado man dito yun. Dainang nga. Dainang. Intan. Hello tita. Bless tita. Bless na. Yeah. Oh. Yun. Ay. Oh, bless Lolo. Bless Lolo. God bless! Bless Amang. Hingi Lolo. Hingi. Yeah. Yan ang sinasabi ko sa'yo, anak ko. Naturuan na. Naturuan. Halika dito. Wala pa yung wallet nila eh. Wala pa? Oo, dyan muna tayo. Si Inang pa. Naku. Man. O ano? Good job tayo, man. Bakit? Yung tinuro na ako dito. Oh. Hingi pera. Hingi pera nga. Hingi. Pera. Ang galing-galing naman. Dating naman ng anak. Naku. Ipinagmamalaki kita, anak ko. Ikaw ang susi sa kawalan ng pera ni Papa at Mama. Di ba, mahal? Mm-mm. Sige na.